Wow. Ariko! Ariko! Guys, nay. Haro na yung tayo. Oh, bilis kamay. Chikong! Mga pilak. Aha, kanda ka. Tataba eh, oh. Hello guys, kumusta? Yan. Andito na naman tayo sa ilog guys. So kasama natin sila Kuya Anton, sila Tatang, sila Bro Robin. Yan. Yun. Bale Paps, kasama pala si Paps Ibon. Yan o, heartthrob ng Baggaw. Yan, naglalatag na naman sila guys. Let's check natin yung mga nakuha nila. Oh, pre, patulong mo pre. May nahuli na sila. Manong apakatan natin ako. Oh, lalaki ah. Tilapia. Tatabaw. Nice. Sila. Tignan natin dito guys. Yung paglatag nila. Hey! Ito pala yung tubong sa amin guys. Oh. Ito. Mga muri yung hinuhuli niyan sa mga hipon. Meron silang hinagis na ano eh. Oh, mate. Sabi nila may hipon daw. Wow. Ito, hipon. Wow. Say, bugam say. Say. Hipon. Gama, pitin na kata. Yan. Ariko! Ariko! Nakalamang lulo ko namin siya. Baon na baon guys. Sakit na na. Nag-iipit ka pa eh. Uli. Meron pa pala dito bro. Malaki? Bro? Bro, may sipit to malaki. Ipon. Ipitan siya. Yan. Pangsigang guys. Ano bro, meron bro? Iya. Tilapi. Itong tropa natin. Mansero. Simple nga lang. Nakaisa rin. Pumuntos din si bro. Hindi tayo sa company. Ano bro? Tupong minagado. Uong? Paano ko daw? Kabuti. Ako ni Mang. Ganda ng pesta nila. Mga nagano mga tray ng tema. Hoy. Nali masikal. Pupunta kami sa ano guys, bandang taas. Panglas daw. Ay, nahuli si Kuya Marlo sa ano guys. Botas. Bota. Yeah. Pangsigang. Bulsa. Siya talaga. Yan, hahalo natin sa sinigang mamaya to guys. Wala. May isa. Isa pero malaki. Ito, meron pa dito. Ay hindi. Tinangay na lahat ng ano, bagyo. Lumabas yung ano guys, yung hipon. Gabay. Wala na to. Tumalon eh, nakita ko eh. Wala na natin. Ayun, nahuli. Nahuli. May isa. May isa. Baka ano? Tay.
Lechik. Eh. Tilapia. Dalawa lang nakuha. Pa isa-isa, pa dala-dalawa. Anan. Hindi ka talaga siya. Sariwang sariwa. Sariwang sariwa. Diretso sa lata. Guwapati. Nagguwapati ko na kasi. Rob na. Maya man. Mga pinintas nilang taribos ng kamote. Sili. Dayap. Sibuyas, bawang. Mas meron pa dito eh. Kaning lamig. Marlo, gumagawa ng kan. Taranggula. Dahil pang yan, talbos ng kamote. Tira-tira ni Bagyong Florita. Ah, saranggola pala to guys. Taranggula. Ah, saranggola. Taranggula ni Kuya Marlo. Woo! Bars. Oh. Sarap mag-ihaw ng ano guys, oh, mais. Insi, nagsatay. Ini. Nagsatay. Tatap tujuh apoy na ko. Hello guys. Hello guys. Garami chuti cake. Ewan, ako siya, napukray. Pok. Nagabang sila guys, so. The Playboy. Patay. The Playboy. The Playboy, the lead guitarist. The lead. Gitarista mo to. May yun na yan guys. May hipon, may tulya, may bulog, may kanduli na maliit. Ayan, tilapia. Hindi, paminta kaya? Dahil kami paminta. Puro Batangas. Ngayon sa mga paminta. Hindi mo alala di burog. Madi. Nagtapo na yan. Ang bagunan. Fastball. Remedyo nung antod. Shotting glass daw. Ang tanang ton. Shot Ito ang kwan natin pang shot glass. DIY. Pampakalma. Madi ko kukuha din ko relate. Kung malasa juga yun, lasik. Sinyalan di batog na nung tao. Pagkasinyal ni pare panuntan. Nakamadam pa eh. Kamadam pa eh. Sabay sili. Oh. Oh, wow. Panalteng. Nabok yung kampo guys. Ngayon nyo. Naghaling tapat. Dahil wala tayong ano guys, shot glass sa kabaso. Ito na lang. Nalabasa bon. Shot glass mula sa pit ng cobra.
Tapos yung pinagbaunan ng ano, kanin kanina. Taas ng hangin guys. Oh. Alam mo ba mga bro, balance ko. Ang galing, galing. Napakagaling talaga. Water. Oh! Iron Man ka na, Iron Man. Ngayon? Oh, ito naman, may tanda naman baka mga batampay. Tuwan agad, tuwan niya, wanin na gila naman niya. Adayo, ako nga delikado na nung kusay. Wah. Oh, sabaw bro. Nah. Hindi ka na eh. Ooh. Tanong po mo dito, alas mo po no? Nagdadarat na tang. Hop. Dahil wala na naman tayong ano guys, langgana. Kaya puro may remedyo lahat yan. Ganun talaga pagka ano, boy scout ka nung elementary. Hahay. Yan. Sarap. Talbos. Oh. May chapay. Okay. Galawang ano? Ilocano. Yun guys, kain na. Pang ulam ko, mori. Si Arimbal. Bro, wala kang hiya bro. Kain ka lang bro, wala kang hiya. Hindi dalasik bro. Yun oh. Hey, bro. Wow. Sili yan bro. Tapon mo. Ito yung bro, yung sili. Sipon yan bro. Kain mo na yan. Yes, ay. Dalawa. Masyo. Dirasay. Kanya-kanyang pesto na guys. Hey. Bambot pala. You know, standing position. Tira. Parang dala may bugong niya. Kapay sa bugong ara, kaya lang bugong. Hindi nga yung pinanong mo sila eh. Apay. Samit. Ay. Goods. Ano ba? Algerain. Dami pang kanin guys oh. Yung mga wanggas, pati kataon nila papalito sa ulo. Ba. Guys, kaldo na naman. Ang ginarawa di paborito sila. Sarap. Meti adat na. Nay. Tapon pa. Hello. So guys, so. Sili. Samyang master yan. Kaldo. Guys, okay, nakachamba kami ng pestong medyo maraming isda, you know. Guys, ito guys, mga silap, tilapia. Yan. Ito tilapia, silap. O sigaw lang yung makahuli. Bibinata ako guys, may piyok.
Yan o. Yan si Bal, mga higit 10 na yung nahuli niyan. Ano? Guys, boom. Wala na. Jamba. Mga mahigit 20 piraso. Diyan na yung tinuang. Bugay. Ito guys, oh. Ini. Barangga. Yan o. Hahay. Tilapia. Mga tilapia. Silap. Dupit din eh. Pinitid ko ito no. Salap sa mga trade ha? Ito, laki oh. Narunong ko gito mato. Dapat yun. Isang latag. Tsamba. Nagtago sa mga kalabaw guys. You know. Silap. Makintab guys. Kumikinang-kinang. Oh, tataba. Sarap ng sabaw niyan. Ito. Silap. Hindi na napapansin. Tabunan na ng buhangin. You know, isang latag. Ni, apay? Sasaw-saw natin. Oh. Sabi, kuha lang ng pangpulutan. Bale, dapat guys, uwi na kami pagkatapos kumain kasi yun lang naman talaga yung usapan. Kain, saka na lang konting pulutan. Ngayon, napag-usapan na itutuloy yung pag-iinom doon. So, latag pa. Taba. Mga tilapia. Aha, kadlaga. Tataba eh oh. Stay prito. Nice, nice. Okay guys, nilatag ulit namin yung ano, sigay sa bandang taas. Baba lang ng pinagkainan namin guys kasi gawang maraming nahuli kanina doon. Trinay namin. May mga nahuli na agad kami. Papakita ko na lang din yung mga yung mga tulya guys na nagsipatay. Yan, mga patay na yan. Yan o, dami. Nawalan kasi ng tubig guys. Yan o, mga tulya. Tulya. Ito. So, yung kanina yung nahuli ko, kanduli. Delikado. Baka sikuhin tayo guys. Tapos yung iba tilapia yung nakuha nila. Huli. Gida. Tilapia. Tilapia. Oh. Oh, pangalawang kami mo. Oh. Denive. Oh. Hindi, number pa lang may. Oh. Ano na? Nakalusat? Makawalan ka niya. Yun o, laki. Sakto lang. Oh. Si Blue Robin. Oh. Awan? Ay. Oh. Yung muko na lahat. Oh. Oh, bro. Jai. Lagi Jai? Jayaw. Jay. Oh, berka. Kabuknel. Kal. Ayun, huli. Nahuli na naman guys. Yun guys, ayun. Harap sa atin. Ano? Sabog ka.
Sa mora kong bigla. Kan. Oh, nagumlumay. Ano yan? Yo, pag sinangkil dito, turong mo dyan ang dito. Diniretso na ko na. Maalala. Ano guys, yun. Nakarunay mo tayo. Oh, bilis kamay. Chipong. Diretso. Ano? Uy. Diretso. Murmura kasi guys. Pinwar na maya. Ikaw? Kaya marunong nagsublay. Wala yan. Harap. One hand? Silap view. Cannot be rich. Oh, One hand? Gusto na na eh. Ipitin na pwede kayo na yan. No? Ipitin ka na eh. Bilis ka man. Ang tataba pa naman ng mga tilapia oh. Wow. Dapat may raw-raw, may bugo, ano na relaw. Ito pa oh. Hindi kargayo di kanduli nang. Ganda ng kulay. Oh. Pabibiyag. Oh, buhay na buhay yung mga kulay oh. Ito yung nahuli natin guys na kanduli. Una. Mas malaki. Mas maliit yung kaibal. Si tilapia. Oh, putik. Maputik. Ito yung dalawang latag guys oh. Bibigatan na si Kuya Marlo. May pangpulutan na guys. You know. Oh. Ang laki. Oh. Good size. Buhay na buhay. Chambasi. Galing mo. Galing mo magpakpak. Wow. Buhay na buhay no. Talagang sariwang sariwa oh. Taba-taba. Pati yung mukha mo mataba oh. Ang yabang mo ah. Gipigar na oh.